Halo! Halo, big boy! Hi! Hi, big boy! Yeah! Big boy, are you big boy? Yeah, there they are. Hello! Naligo naman sila. Nangaligo. Ayan. Then, pulutan. Pulutan namin mamaya. Plano talaga kami. Hello, guys! Good evening na. Ay, yo, 6 PM na. Good evening na. What is good evening in Deutsch, baby? Guten Abend. Guten Abend! Hello, kumusta kayo? Wala, ang tagal kong hindi nag-vlog talaga, guys, kasi nag-edit talaga ako ng mga late vlog ko. Pasensyahan nyo na kung mga vlog ko is late vlog. 18:21. So, by the way guys, mag-grocery haul tayo sa ating napamili sa Aldi. Nag-ano kami sa Aldi at saka sa DM. So, first thing, of course, 3 liters milk. 3 liters of milk. Saturday ngayon, Sunday, walang grocery store na open. So, kaya nag-weekend, nag-ano kami ni Frank. And then, we have chicken. Ayan. And then, meron tayong sa DM to, wipes. Na 1, 2, 3, 4 na siya, 4. Sa Baby Love lang. And then, from DM pa din. Pang ano to siya sa, yung mga tube bitaw guys, sa sink, sa ano, churba-churba. Para yun. Ayan. Sa DM namin napili. And then, pati liner. And then, still in DM, yung vitamins na gummy bear ng mga kids. Ito yung pinapainom ko sa pinaano ko sa everyday once a day, everyday. So, ayan. And then, what else? DM oil. And then, omega-3. Omega-3. Ayan. Focus siya. Dito sa Germany, guys, ang dami lang mga vitamins na over-the-counter sa DM mo nabibili. Kaya, bumibili ako. Bumili kami doon. And then, meron tayong salami snacks. And, tonight, mag-ano kami ni Frank, mag-couple date, couple time. As always, naman kaming couple time. Smells from what? It smells from that bacon. Bacon? I got that again. That's so yummy. Favorite niya ni Frank. And then ako, so... You're gonna have that together with this. First time ko nakatikim nito guys, and I like it. Gusto ko siya, kaya hindi siya hard ba. Hindi kasi ako uminom. Hindi talaga ako umiinom sa Pilipinas, and then ignorante man ako. So nakainom ako nito once, nakatikim ako nung sa Filipina na house. Then nagustuhan ko siya. Bumibili na kami ng ganito. Pag mayroong kaming pag feel namin ni Frank na mag-uminom, ito yung iniinom namin. Ayan. Ayan. Then, pulutan. Pulutan namin mamaya. Plano talaga kami. Ayan. Dayon, meron tayong yung paprika na meron siya, baby paprika na meron siyang cheese. Fresh cheese. Masarap yun siya, guys. Sarap yun. Ayan. Then, bumili ako ng roast bratwurst para ngayong gabi namin sa mga kids. Ayan. Yung ipapakain ko sa kanila. And then, Alpen milk chocolate. My favorite. Then, cheese na lagi kong binibili. Ayan. And then, wafer. Wafer para sa mga kids. Ayan. And then, sa DM pala to. Yung Kix. Para siyang biscuit. Ano nangyayari sa camera? Bakit nag-ano siya? Uy, ano nangyari sa'yo, besh? Ewan ko. Ayan. Ano siya? Kix. Ayan. And then, mayroon pa pala. Alpen milk. Or Ritter Sport na chocolate. Gusto ko yan. And then, tuna fish. So, tonight, guys, gagawa tayo ng tuna sandwich salad. Tuna sandwich. Gumawa ako kagabi din. Nagustuhan ko talaga siya. Nag-try lang ako ba? Nagustuhan ko talaga siya. Pero hindi. Tapos gagawa na naman tayo tonight para i-store ko siya. Maybe, I don't know kung ilang days siya pwede mong i-store. Pero, gawa tayo tonight. Isa lang yung gagawin ko para sa sandwich. And then, cornflakes para sa mga kids. Yan. Ayan lang ang ating napamili.
And then, so yun nga, gagawa tayo ng tuna sandwich. Papakita ko sa inyo guys para ma-store natin. And then, gawa tayo ng dinner. Pasensya na kung gabi na tayo nag-start ng vlog. Wala, ano nangyari sa aking mata eh? Ayan. Ano sa mata? So, yan guys. Yan lang. Here we are. Looy pod eh. Looy pod. Kalipay lang tayo niya coffee. There's Francis. Yeah, slowly. Hi, you can open it very slowly. Hello. Hello, big boy. Hi. Hi, big boy. Yeah, big boy. Are you big boy? Oh, are you big boy? Big boy man yung bata. O pala. Ayaw, hindi. Kabat-kabat lagi ni siya. Kabat-kabat. Oh, hello, big boy. You say hi. You say hi. Say hi. Big boy. Oh. Yeah. Yeah. Oh. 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 Ah, pala. The other one is gonna go. I know. Hello. Hala, nabuslot akong stocking. Buslot dong. Na, nag-iisi. Tapos kukuman ko doon. Kita nyo, guys. Come on, be. Come on, puntahan natin yung mga girls, be. Yeah, we go to them, be. Magpakargahon na to. Looy po. Yeah. Looy po tawon. Smells good here. Don't touch it. What should we do? Ouch. Well, I don't know where you get it. Yeah, there they are. Hello. They clean up, I think. Hello, Francine. Ah, that's why Francis is not koan. Danke. Naligo naman ni sila. Nangaligo. Playing LOL. Laro ang isang LOL. What's that, Francine? Francine, zeig mal Coconut, wie du aussiehst. Mama, look, coconut. What are you doing pa? Coconut. Coconut? Ja. Yeah, Wo ist do. das? Hello. Oh, oh. So, gawa na tayo ng tuna sandwich. Gawa tayo. Then, luto tayo ng dinner, guys. Luto tayo ng ipa-dinner. Put away, pamanday na ako, no? So, ito na siya, guys. Niluluto ko na yung, bratwurst. Ano sa to eh? Basta sausage para sa kids. And gumawa ako ng good night food for Francis. Ano to eh? Good night meal niya. Kasi hindi ako nakaluto today ng pagkain niya, guys. Kanina, kumain lang siya ng cauliflower. Wala akong na-stored na food. So, ito yung papakain ko sa kanya tonight. And then, ito yung para sa mga kids. Yung sausage nila. And then, meron tayong tea na ginawa ko. Ayan. Gawa ko yan siya na tea kagabi. Ngayon lang ka maiinom. With lemon and ano ba to na tea? Ginger tea. Ayan. So, inumin lang yan. So, ayan. Ayan na siya, guys. Luto na yan. Kukara na natin. Bahaw. Ito mong rice. Kain na natin ng rice. Si Ella lang siguro ang mag-rice. Si Vanessa, si Francine baka hindi yun mag-rice. So, ayan na. Kain. Hello, guys. Uy. Saan naman niya akong dago eh. 8 PM na eh. Patulog ko na lang ang mga kids except ni Ella at ni Vanessa kasi nag-gadget pa sila until 9. Pero si Francis at Fancy natutulog na. So, gawin natin yung ating tuna spread, guys. Ito. Yan. So, meron tayong tuna. Anong nangyari dito? Ano yan? Tapos, meron tayong mayonnaise.
Meron tayong salt. Ang iba guys, nilalagyan ni Dayo. Tapos meron tayong pepper. Curry yung nakalagay, pero pepper yan siya guys. Tilokon lang natin yan kasi wala nang laman oh. Tapos hindi ako nakabili. Nakalimutan kong bumili. So gawin na natin siya guys. Anuhin lang natin siya. Ano ba yan? Ay, mag-ano naman tayo sa Tagalog nito eh. Ayan. I-mix-mix lang natin siya. Ang iba, nilalagyan nila ng minced chop na onions. Yung maliliit talaga yung slice ba. Minced talaga. Pero sa akin, guys, hindi ko na siya lalagyan kasi kumakain to si Ella eh. Tapos ayaw niya. Ay, paano ba ito? Andito. Mahina yung boses natin kasi natutulog sa kabilang kwarto si Francis. Papasensya na sa kalat dyan. So, tatanggalin ko lang yung ano ba yun? Yung water sa tuna. Ayan. Di-drain ko siya. Andito na yung ating tuna. Naglisod yung ko sa aking ano ba? Kasi medyo ano kayo? Medyo mubo ba? Medyo ano kayo? Hindi kayo matangkad. Hindi matangkad. Katawa mo sa Tagalog eh. Mababa kayo ba? So, patong ko kayo sa cornflakes na box. Kasi hindi pa to na-open. Ayan. Lagay ko lang kayo dito. Tapos hindi nyo makikita kung paano ko ginawa, no? Pero, ipapakita ko sa inyo. Pero, ano ba yan eh? Ay, hindi talaga siya guys. So, ano na lang yun guys. Ayan, ganyan na lang talaga. Ayan. Punta mo ipatong din eh. Ito na yung focus. Andito na yung tuna natin guys. Nag-drain ko yung ano niya, yung sabaw. Tapos, lagyan natin yung mayonnaise niya. Ayan. Yung iba, meron talagang measurement nito guys. Pero yung sa akin, tansya-tansya lang to. Kung gaano ko lang kadami gusto na mayo. And then, kasi gustong-gusto ko yung mayo eh. Naunsa man niya itong kano eh. Gumawa ako nito kagabi. Tapos naubos ko siya. Naubos namin kanina. Ayan. Nasa sa inyo lang kung ano kadami yung gusto nyong ilagay na mayo. Oh, patay. Ayan. Ito lang muna yung lalagay ko. Para bukas to guys. Para kung gustong kumain. Snack. Tapos lagyan lang natin ng salad. Tapos lagyan ko siya ng salt. Kunti lang salt. And then lagyan ko siya ng pepper. Very madali lang to ba. Gitilok lang natin itong pepper guys. Kasi wala na tayong pepper powder. Tapos, lagyan natin ng konting sugar. Sarap to siya sa ano, sa sandwich. Konti lang din sugar. Tansya-tansya lang din siya. Ang aking nilagay na sugar. Ayan. Ayan, nandito siya. Ayan. Feeling ko lalagyan ko pa siya ng mayo. Mayonnaise. Ayan. Yan. Tapos, pag maglagay ka nito sa sandwich, lagyan mo ng salad. Ay, namit guys. Sarap talaga niya. So, ayan. I think this is perfect na. Ayan. Lagyan mo lang siya ng salt, mayonnaise. Yung iba, nilalagyan nila ng sibuyas guys. Yung onion palagi. Pero hindi ko siya lalagyan yung sa amin kasi si Ella ayaw niya ng sibuyas. Ayan. Ayan. That's it here. Ayan. Pwede na to for good for 2 days na siguro to. Ewan ko lang kung nasisira siya kaagad. Pero hindi naman to maabtan of 3 days guys. Kasi pag nag-i-snack yung mga bata. Si Francine, hindi pa nila natikman ito at ng aking stepdaughter. Hindi pa nila natikman. Si Frank ayaw niya. Kasi nawiwirdan siya sa tuna. Nilagyan ng mayonnaise. Pero bahala siya dyan. Ayan. Look at that guys.
Masarap niya. Tingnan, guys. Ayan. Masasayo lang talaga yung pagtimpla ng asin, ng salt. At tama na yung salt sa akin. Uy, kasi ayoko ng very salty. Kasi yung mayo, na masarap na talaga siya pag may mayo. Kagabi, kumain ako nito. Kasi wala akong dinner kagabi. Wala akong nakain. Yung mga bata, ano lang ata yung kinain nila, bread at saka salami. Ano pa yung kinain namin kahapon? Ay, hindi. Nagkinain namin yung, kasi nagluto ako kahapon pala ng pork chop, tapos may leftover, yun yung kinain nila. Ayan. I think tama na to. Ayan, guys. Pakita ko sa inyo. So, ayan siya. Ayan siya, guys. Tatakpan ko lang yan siya. Tapos, lagay sa ref para pag gustong kumain. Ayan na siya. Tapos, lalagyan natin. Pag gusto natin kumain, lagyan ko lang siya nitong salad. Lagay ko din to sa ref. Hugasan ko siya. Pinepare ko na siya para yung mga kids, pag gusto nilang kumain, hindi na sila mag-ano-ano. Diretso na lagay sa bread and so on. So, di ba yun? Ayan. So, that's it, guys. Tapos, sandali lang. Lagay lang natin sa fridge. Then, bukas, pwede na yan makain. Para meron tayong, choices na ipalaman. Meron tayong mga choices na ipalaman sa bread natin. So, that's all for our video today, guys. So, magpapaalam na ako kasi 8 PM na. O, 8:30 na. 8:29. That's all for our video today. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye. And have a good night, everybody. And God bless us all.